Welcome sa panibago nating tutorial sa Mitsubishi HMI Graphic Operation Terminal or GOT. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa Go to Screen Switch. So, ang Go to Screen Switch ay ginagamit para lumipat ng ibang screen ang HMI. So, makikita natin ngayon na meron tayong isang screen. So, magdadagdag tayo ng panibagong mga screen para i-demonstrate natin kung paano maglipat ng mga screen na ito. So, meron tayong ito ang ating main screen. Okay. Tapos ito yung ating alarm screen. At ito naman ang ating halimbawa menu screen. Okay, so magdadagdag din tayo ng window screen. So itong window screen, ito ay nakapatong lamang sa harapan ng ating base screen. So ito yung ating base screen. Pag nagpalit tayo ng screen, magkakaroon ng panibagong screen na makita natin sa ating HMI. Samantalang itong window screen na tinatawag, halimbawa nakabukas tayo sa main screen, pag binuksan natin ito ay nakapatong sa ating base screen. Okay, so dagdag pa tayo ng isa pang window screen. Halimbawa meron tayong tatlong pampalimbawa. Okay. Ngayon, lagyan natin ng ating mga go to screen switch. So ito yung ating go to screen switch. Go to screen switch. Yan. So ito yung ating
buuin muna natin ang ating mga switch at papaliwanag ko mamaya isa-isa paano natin siset ang ating mga go to screen switch. Okay. So, lagyan natin ng okay. So, ngayon, siset natin ngayon ang ating mga go to screen switch. So, ito, una-una, isiset natin para buksan niya yung window window screen para sa P1. So, ito yung kanyang control para sa on-off control natin ng pump na ito. So, dito, palitan natin ng overlap window. Tapos, makita natin ngayon, meron tayong selection dito. P1, P2, P3. Okay? So, halimbawa, kung sinelect natin P1, P2, automatic magpapalitin yan. So, yan na yan. Okay? So, ito, bubuksan niya yung P1 na window screen. So, take note, sa detail setting natin, sa next screen ay naka-fix tayo. Okay, so, i-discuss natin mamaya kung ano naman itong setting para sa device. Okay, so, ito para sa overlap window na screen number 2. Yung para sa pump 2. Ito naman, fixed screen pa rin, overlap window number 3, pump 3. Okay. So, ito ngayon ang ating go to screen switch para sa ating alarm. Okay. So, alarm, palitan natin lagyan natin ng label. Alarm. Okay. So, ito naman papunta sa ating menu. Okay. Lagyan natin ng label. Menu. Okay. So, ito naman, ito, siset natin ito as back go to screen switch. So, pag press natin siya, kung ano yung huling binuksan natin, yun ang kanyang babalikan. So, wala siyang setting kung anong screen, basta't kung ano yung previous niya na binuksan natin na screen, yun ang kanyang babalikan. So, ito naman, babalik natin siya sa
screen number 1 natin, yung main menu. Ulit lagyan natin ng text. Ito natin main. Ito naman papunta sa menu natin na screen. Okay. Dito naman sa menu, ganun pa rin ito. Ito, siset natin as back. So, kung anong huling binuksan, yun ang kanyang babalikan. Ito naman, papupunta natin sa alarm. Okay. Fix pa rin. Lagyan natin ng label, alarm. At ito ay papunta naman sa main, base, main screen natin. So, ito yung ating main screen. Okay. So, ito yung main screen. Okay, so tingnan natin ngayon kung paano gagana. Okay. So, yan. Naka-on ngayon ang ating P1. Pag switch natin ito, bubuksan niya yung kanyang window. Hindi. Mali. Ito, nakapunta sa base. Palitan natin ng overlap window. P1, okay. Ulit natin. So, click natin. Ayan, nagbukas yung window screen para sa control ng P1. So, off natin. Yan, on. Okay, so yan. Pag gusto natin i-close, click lang natin itong X. So, ganoon din sa P2, bubuksan niya yung window screen ng P2. So, pwede natin kontrolin sa screen na ito, yung operation ng pump na ito. Ganoon din yung P3. Bubuksan niya yung sinet natin na window screen ng P3. Yun. Ngayon, kung gusto natin pumunta ng alarm, click natin ito, bubukas yung alarms screen. Okay? So, meron tayong back na switch. So, kung ano yung huling binuksan natin, yun ang kanyang babalikan. So, halimbawa, click natin ito, dapat babalik ito sa main. Okay? So, click natin uli. Halimbawa, pumunta tayo sa menu. Okay? Ngayon, pag click natin itong back na ito, pupunta ito dapat doon sa alarm. Kasi yung alarm na screen yung huling binuksan natin bago tayo pumunta sa menu. So, yan. Ngayon, pag press natin yung main, babalik tayo sa main. Ganun din sa pag pumunta tayo sa menu na screen. Okay, pag halimbawa gusto natin pumunta sa alarm, click natin ito. Ngayon, pag press natin ito, babalik ito doon sa menu kasi yun ang last na screen na binuksan natin. Okay, yan. So, balik tayo sa main screen. Okay, so yan ang setup ng next screen na naka-fix. At ang ito naman, itong switch na ito naman yung para sa back saka sa previous na history niya, kung ano yung last natin na binuksan. Okay, ngayon meron tayong isa pang setting para sa switch. So, para sa go to screen switch. At ito naman ay ang device. Okay, so itong device, pwede tayong mamili dito kung gusto natin ay bit device, signed, or BCD16. So itong signed na ito, maraming
pwede nating mga data registers ang ating ilalagay. So kung ilang numbers yan, halimbawa kung meron tayong tatlong setting na gusto nating buksan, pwedeng ganon. Pwede tayong magbukas ng halimbawa tatlong screen, or kung ilang screen ang gusto nating buksan sa bawat naka-assign na number sa device na ito. Pero kung iset natin siya as bit device, so ito ay on off lamang. So halimbawa piliin natin yung Y0. Okay, so itong switch na ito, pag naka on or off ang Y0, meron tayo pagpipilian dito. Pag naka-on siya, pwede nating mamili sa tatlong screen na ito kung ano yung kanyang bubuksan. Okay, so halimbawa pag naka-on siya, bubuksan natin itong main menu natin. Okay, at kung naka-off naman, halimbawa naka-off naman yung ating Y0, bubuksan niya naman yung pwede tayong magbukas ng halimbawa menu. Okay, so ito, bubuksan niya itong main. Okay, yan. So tingnan natin. Update natin itong ating. Okay, so ngayon naka-on ang ating Y0. Pag click natin ito, pumunta siya sa kasi pag naka-on siya, dapat pupunta siya sa main screen. At pag naka-off naman ito, okay, pag press natin ito, dapat pupunta siya sa menu. Okay, so yun, para malinaw, palitan natin yung setting nito. Gawin natin, papupuntahin natin sa alarm dito. Okay, yan, check natin. Okay, on natin ito. Yan, pag press natin ito, dapat magbubukas yung alarm na screen. Okay, yan. Okay, so pag in-off naman natin, pag naka-off naman yung Y0, dahil yung setting natin dito, pag naka-off siya, pupunta siya sa menu. Okay, so pag in-off natin siya, pag press natin ito, pupunta siya sa menu. Okay, pag naka-on ang Y0, pag naka-on na itong Y0, dapat pupunta siya sa alarm. Okay, so naka-on siya ngayon. Pag press natin ito, dapat pupunta siya sa alarm. So yan ang setting ng device setting para dito sa kanyang detailed na setting. Okay, so yan lang po ang basic na pag-setup ng go-to-screen switch. So abangan nyo po ang iba pa nating mga tutorial para sa Mitsubishi Graphic Operation Terminal or GOT na HMI. Maraming salamat po.